na fireworks. Fireworks started. Tinitingnan ni Tatay Donnie ang oras. Tinitingnan ni Tatay Donnie ang oras. Ayun o, tinitingnan niya o. Tinitingnan niya. Hinihintay niya lumabas. Sige lang pa revolution naman sa sakyan. Sa tindahan siguro. Wala pa yung fireworks ng SBMA ah. Hindi dito. Ano yun? Ang oras? Ano daw? Ay, galing ngayon, no? Banda yata ako. Hindi dito eh. Ha? Banda yan yata. Ayan, baba. Ito. Yan siguro. Saan ba yung boardwalk? Sa boardwalk, marami. Ayan na, ayan o, ayan o. Ito na, ayan na. Turun. Grabe, oh. Yung ano yun, yung sinturon ni Judas yun eh. Amoy ano na. Kaya nilagyan ko sila ng mas. Mas pa naman. Dami. Amoy ano na, amoy... Hindi ba din? Hindi, Sindura. Sindura na. Walang masyadong ano, puro paputok. Wala. Yan. Wala na, alas 12 na. Woo! Let's go na. Let's go na. Oh, that is 1 minute. Oh! Anong oras ang ba? Hindi ko alam. Ay, alas 12 na. Kaya nga yun, no? Nagano na. Puro pa. Puro kayo, ha? Hoy! Hoy! 3, 2, 1! Happy New Year! Wow, wow! Happy New Year naman. Happy New Year! Yan, yan. Happy New Year! Happy New Year, Tay! Woo! Ayan. Oh, ayan na tayo. Ayan na, oh. Ayan na, oh. Ayan na. Hindi, Nay. Ilaw lang yan, Nay. Ayun, ganda nun, no? Oo, ang dami, oh. Doon sa kabila din, oh. Oh. Hinahalang ni tatay yung niyang sinelas. Ano kayang ibig sabihin na lang niyang sinelas niya?
delikado. Yan, delikado. Hindi na, hindi. Na, hindi. Hindi, alam mo, inaano nga nila kapag nakita nila ano. Sabi niya, usip mo dito. Ano? Oo, may matanda. Oo. Ay, lalo na kung nasa babaan yan. Oo nga. Simbahan. Ano yung tatay doon eh? Ano yung tatay doon eh, ha? Simbahan. Tatay ka lang bang dito? Lalo na tayo yung turutot eh. Ibon yun na malaki. Dinara may pinto? Oo, dinara ko. Yan. Nagalang lang ito! Ayan. Galing ko, no? Ganda, o. Ayan, o. Yun doon, o. Ayan, o. Na, namumulaklak, o. Parang namumulaklak. Oh, galing, o. Ingay doon, oh. Yung mga papatok. No? Oo. Kanina walang kaingay-ingay, ngayon nagsingingay. Ay, galing, oh. Oh, galing. Ano masasabi mo, tatay doon eh? Ano masasabi mo? Tatay, Yan tatay. siyang turot at saka kalemba. Kayo, Nanay Luding, ano masasabi mo? Masasabi ko, masaya, marami putok. Vlogger na rin siya. Happy New Year! Sino yan? Yun yun. Sino yan? Sino? Happy New Year! Sino lang? Sila Alison. Happy New Year, Chan! Hello, New Year! Happy New Year! So, guagua. Tingnan mo yung terrace doon, no? Ang dami. Ang silang ganda, oh. No? Gusto nilang kakain. Parang bumukas yung terrace doon. Oo, kaya nga. Merong ano, no? Paano bumukas yun? Ganda, oh. Ganda eh. oh. Nilagay doon. Ano yung hotel? Hindi, ewan ko. Bahay yata. Bahay yan. Bahay lang, ayan, oh. Bahay lang. Ano parang bumukas? Oo, eh, ngayon na ano. Ang daming patay ayun, oh. Ang dami tayo, ang dami, oh. Bandero, no? Daming ilaw kasi kaya parang naano siya. Nakita siya, ang ganda ngayon, no? Oo, tamo. Sa pamilya. Parang, Yun, oh. Yun, oh. naubos
na rin. Boss. Wala daw pera. Natawa nga ako sa kapitbahay natin eh. Sabi niya gano'n sa atin. Siyempre, si Molly na eh. Nilakad Sinali rin tayo. Sigaw naman ako. Namay na! Ayun! Hindi naman paputok Hindi, doon. grabe yung mga paputok doon. Ako, mga sintiron ni Ulas. Kaya pala nakabuy dito. Ayan ang nagtatapos ang fireworks.